Dahil straight ako, bakla kayo lang pwede magsalita. Tang nyo. Stupid gay Pinoy negro. Oh, ayun na, nakulat na. Dok, ito aking stupid chas Pinoy negro. Bakit ka galit sa Bisaya? Ito naman, bakit siya hindi galit sa bakla? 1, 2, 3, triple me. Guys, bring me sexy cosplayer. Kamusta yung mga b******s Pinoyas? Ako nga pala si Paolo at na-upgrade muna yung mga kanta sa ganito. Pero daanan muna natin kasi itong doktor na to, matagal ko na siya nakikita sa social media at nadaanan na din daw natin siya before. At ngayon mainit siya sa social media dahil sa kanyang mga sinasabi, sa kanyang mga unhinged na mga takes at mga comments sa mga nangyari, sa mga issues at trends na nangyari ngayon. Kaya daanan muna natin. So lalo tayo ng sulot o sukot, panoorin muna natin para malaman nyo bakit to big deal sa mga unemployed. Ito yung tungkol kay Fukerat. Lang social media influencer na to, no? Na kala niya siguro pati sa ibang bansa uubra siya. Pumunta ng Dubai, Muslim country pa talaga pinuntahan. Sabi nung immigration officer is because your identity do not match your passport kaya hindi siya pinapasok sa Dubai. Sabi, so pag tinignan ako, mukha akong babae pero tingin nyo yung passport ko, nakalagay doon male. So yun yung pinaka-reason. Walang reason na nakadamit ako ng pambabae, hindi yun. Ikaw, mukhang babae? Please. Eto, mukhang babae. Ang kabayo tong gagong to eh. I think na-delete na yung original na videos. Hindi ko na makita yung original video sa kanyang page. Hindi ko alam kung nag-flag mismo ng FB or alam mo yun, or siya mismo nag-delete. Pero kasi yung ganitong humor at yung ibang tao kasi natutuwa at sinasanto din siya. Parang naalala ko dito yung computer shop humor, yung mga behind boys locker room humor. Na alam ko hindi naman siya malalim, hindi naman siya deep. Pero ito yung mga sinasabi ng tao para madagdagan yung pagpansin sa kanya. Nagigets ko yung entertainment na gusto niyang ibigay. Kasi nakita ko rin yung mga dati yung content, kasi nagpapasok naman siya sa PT, sa kanya talagang inaral. Kaya gusto ko tawagin din niya akong BBB. Pero hindi ako Bisaya at di rin ako bakla. Pero bobo ako. So tawagin din niya ako doon. Parang ano siya, naging rite of passage siya sa ibang mga lalaking netizen na nakikinig sa kanya. Sumakay siya doon kay Sir Jack. Alam mo yung parang entry point na ngayon LGBTQ community pagdating sa virality. Nakita din naman natin paano gumagana ng rage bait, diba? Kaila Rendon, Labador, kaila Tito Mars. Magugulat ka na lang para sa Avatar, yung nakita mo yung mga ninuno mo na mga nagdaan na iba't iba mga content creator at siya ngayon ang man of the moment. Siya yung gumagawa ng ganitong klaseng take. Ang iniisip ko lang kung gaano tatagal to kasi hindi rin to para nakakabuti sa tingin sa kanya sa social media. Kasi sabi naman niya na wala siyang pakialam. Meron talaga siya nung parang yung alpha male machismo, ako bahala sa'yo, na ina-admire ko rin naman. I mean, alam mo yun, lahat naman ng tao may kanya-kanyang personality, pero sana ito ay ginagawa niya dahil ganun siya, hindi dahil mas madali mag-viral kung ganun ka. Kasi marami ding tao na ginawa yun at natapos na yung career, dinilit na yung FB, dinilit na yung YouTube. Kaya gusto ko makita ko magpapost ito sa YouTube kasi hindi yun posible pagdating sa YouTube. So daanan muna natin yung iba. Technically wala talaga akong parang pake doon sa nangyari kay Fukerat kasi yung ginawa niya parang kagagawan din niya yun eh. Hindi siya nag-behave, hindi niya tinignan yung kultura na pupuntahan niyang bansa. At yung ginawa ito, sinabi ito ni Queen Hera, may pagka-entitled at pagka-celebrity status yung tingin sa sarili, kaya siya nagkagano. Pero di ba, hanggang doon lang yung ating i-correct sa kanya. Hindi na natin siya kailangan sabihin mukha siyang kabayo o alam mo yun, na malalayo na pang playground na panlalayat na pang high school, na hindi na ako, pinagdaanan ko rin naman yun, yung mga edgy humor. Pero dito po pasok ngayon si Doc Ron na PT. Ang master niya rage bait, hindi talaga physical therapy. O ang tingin na ibang mga fans ay tina-therapy niya ng real talk. Nire-real talk niya yung kanyang mga binabash online or mga pinagsasabihan. So, yung tinawag niya na Bisayang baklang bobo. Hindi ko lang kung paano yung magkakasunod sa BBB na yun. Pero yun yung tatlong B. Dumadami na nga eh. Kasi meron yung SBAPN, shut your bitch as a Pinoy N-word. Tapos, marami pang iba. Dumadagdag pa siya ng dumadagdag. Napaka, feeling ko mapubuo na niya yung buong alphabet habang sinasabi niya itong mga mahaba niyang quips. Pero ito pa iba. So nag-post siya ngayon iba't iba pa mga video na kinaklarify niya na hindi siya galit sa bading, sa bakla. Oh my God. Or sa Bisaya. Natatawa ako kasi parang ito yung mga humor sa com shop eh. Na alam mo, hindi mo ito masasabi pag bumalik ka na ng bahay. Tingnan natin hanggang saan naabot tong forest fire na ito. So ito, si Bapento, sukot to. Ito, example ng triple B. Tanga, ba't ka pa kasi nag-comment? Like ano bang pakialam mo? Hindi ka na lang nanahimik para hindi ka nagkakaganyan ngayon. Like what the fuck? Ito yung typical triple B spate. Ito yung triple B? Manahimik ka na lang, huwag mo kaming pakialam ang mga bakla. Huwag ka mag-comment sa amin. Pati yung pati yung inflection ng bakla. Talaga may may gigil eh. Alam mo namang gigarahin pa nag-comment ka. Bakit? Wala akong boses sa sarili kong page? Wala akong karapatan magsalita?
Dahil straight ako, bakla kayo lang pwede magsalita. Tang nyo. Stupid gay-ass Pinoy nick. You don't think Cobra kayo? Nag-ult na siya, hayop. Sa akin, I'm a straight motherfucker. Ben. I'll fuck you up, nigga. You don't think Cobra kayo? I bet you'd like that too. But then again, dream on, motherfuckers. Do you think Cobra kayo sa akin? Ina ng mga to, hanggat di nyo ako tinitigilan, hindi ko rin kayo titigilan, motherfuckers. Hindi ko kayo titigilan. Ito din ako, una ko natutunan yung mga mura kung paano ko ini-spam yung mga mura sa high school. Okay. Yung mga entitled, stupid, gay-ass Pinoy nick. Hindi kayo uubra sa akin. Triple B, bakla, Ayun na. bobo, Bisaya. Typical shit. Ladies din yung mga Bisaya sa kanya, parang okay na eh. Bigla siya nagbaba ng Bisaya. like, pwede mo naman sabihin, alam mo yun, wala namang problema. Nakakagulat na yung pag naglalabas pa siya na extra na mga salita na nabubuo, na dumadagdag sa lore niya, dumadagdag sa alphabet niya. Yun na, nagiging man of the moment nga siya dahil dun. DDS shit to. Okay, may politika pala siyang DDS involved. talaga bobo eh. Pag mga DDS talaga, malamang taga Davao, malamang Bisaya. Typical DDS shit. Bobo, Bisaya, bakla, fuck mentality. Hanggang di kayo tumitigil, hindi rin ako titigil, motherfuckers. Do you really go ba kayo sa akin? I'm a straight guy. Mas may laban ako sa inyo, mas nasa tama ako. Baliktad na nga pag-iisip ninyo, pagtutulungan nyo pa ako, do you really think mananalo kayo? I'm the LeBron James of the PT profession. Hindi kayo mananalo sa akin. Baby, siya naguto ko sa'yo nakukuha itong mga quips niya. Ina nyo, bakla lang kayo. Stupid, gay-ass Pinoy. Ba't ba spam siya na spam noon? Ano ba? Ito naman sa Bisaya naman, kinlarify niya. Dahil nakita naman natin na nag-spam siya ng mga ult pag nakakuha na siya ng tamang mana. Nakikita naman natin na hindi siya yung pinakamagaling mag-describe ng kanyang nararamdaman. As in, yung kanyang passion, yung kanyang init at kanyang mga salita ay talagang off the cuff ano yung una niya agad ay isip. So, dahil doon, kinakailangan niya magawa ng mga video to clarify na hindi siya galit sa mga ayasib o sa mga alkab. Panoorin ba natin yung Bisaya dahil mahal na mahal ko yung mga Bisaya, yung yawa kay lahat. So, klaruin lang natin ito. Sabi niya, bakit ka galit sa Bisaya? Binaliktad niya lang yung Ang swerte naman ng mga dump account na yung merp pa yung nare-reply niya. Akatsuki chair. Tikatla, baka naman. or this thing gets out of hand. Kasi ginagamit ko sa Triple B, di ba? Bisaya, bobo, bakla. Triple B, di ba? At alam ko hindi maganda yon. But then again, nangaasar kasi ako ng Bisaya kahit ako ay half Bisaya. Pero hindi ako galit sa Bisaya kasi nga half Bisaya ako, nanay ko from Dumaguete, taga Negros kami. Okay. Meron siyang B-word. Di ko alam kung meron kang N-word. Meron ka bang Indio Pass? Lahat naman tayo meron. Pero tingnan natin. The lore thickens, man. Ngayon ko lang din siya parang, denied. Binuksan ko yung butt cheeks at talagang pinasok ko yung ilong ko. Para malaman ko kung maganda ba ang signal. At eto, pakita natin. Taga Negros ang nanay ko. Kaya pala siya may N-word pass. Medos. I could say that, nig, nang walang pakundangan. Ganon na. Okay. But I think, feeling ko magkaiba naman yung ibig sabihin ng N-word sa States, sa N-word dito sa Pilipinas. Taga Negros kami. Yun ang palusot ko at least. Alam pala, self-aware pala siya eh. Alam mo naman pala eh, man. Alam mo pala yung pinagkaiba ng context, hayop ka. Stupid bitch-ass Pinoy. Hindi, totoo lang, hindi ako galit sa Bisaya. Wala akong problema sa Bisaya. In fact, I'm half Bisaya. My mother's from Dumaguete. So, ang kinagagalitan ko yung combo eh. Yung bobo, tas Bisaya. Lahat naman natin kahit anong lahi. Alam mo yun, kahit Ilocano, Kapampangan, kahit ano pang, basta bobo, nakakaasar yan. Kahit ano pa sa LGBT, wala ko pa kung Bisaya, Tomboy, Butiki, Baboy. Kung bobo kami, nakakaasar ka. Wala mo pinipili ang kabobohan kahit anong gender mo, kahit anong lahi mo. Okay? Dapat sana, kung taga-probinsya ka nga, kung Bisaya ka, dapat you go above and beyond eh. Meaning, kailangan magaling ka. Pakita mo na magaling ka. Pakita mo na may sinabi ka. Kasi bad trip yung mga Bisaya, Baduy na nga, Bisaya pa, bobo pa. Yun o, triple na naman. Baduy, Bisaya, bobo. Tangina, nakabi-invento na naman akong triple B. Yun ang kinagagalita ko yung triple B. Lebron nga siya kasi Lebron tumi-triple so tumi-triple B. Pero hindi ako galit sa Bisaya. Nangaasar lang ako ng Bisaya kahit ako ay half Bisaya. You get it? Stupid bitch-ass Pinoy nig. Oh, ayun, nag na naman. Stupid bitch-ass Pinoy nig. Parang yun yung period niya. Hindi niya kaya tumapos sa isang video na hindi niya sasabihin niya. Pero okay, parang siya yung amen sa isang dasal eh. Ito sulot dahil lalaman pa natin na half Bisaya siya. Ito naman, bakit siya hindi galit sa bakla? Alam niyo mga chong before things get really out of hand, no? Okay, so yung kaninang hand before mag out of hand, ito naman yung kanyang left hand. Let's see. Dinawin lang natin na hindi ako galit sa bakla. Marami akong friends na bakla. Magtatawa ako pag sinabi, I'm half bakla. Marami
marami akong kaibigan at professionals na nirespeto na bakla. Even my best friend in college, bakla rin. Even yung mga friends ko ngayon na doktor, bakla rin. Walang problema yung kabaklaan eh. Yung pagiging bakla, walang problema. Ang naging Sabihin mo niya, problema, baka yung mga bobong bakla. entitled na bakla. Okay, entitled, okay. I think entitled person in general, pero nakikita ko yung sabi ko parang entry point yung LGBT pagdating sa mga ganitong issue. Mas madaling magkaroon ng traction pag sinasabi mo pa yung bakla before na entitled. Kasi yung sinabi niya entitled the person, parang walang climax yung kwento eh. Pero ayun, simula to kay Fukirat, kasalanan mo yan. Bigyan mo na ng konti na okay, hindi naman straight na yan. Kasi nga pumatol na sa'yo. Ibig sabihin pareho na kayong bakla. Hindi na matanggap yun. Napakaliit na bagay, hindi na palalampasin. Napaka-entitled, napaka-inflamed. Konting bagay, galit agad. Kasi feeling nila sinisiraan mo sila. Kasi alam nila mali yung preference nila sa buhay. Nag-feel sila as a human being na dapat lalaki sila, pero pinili nila maging bakla. Ito yung sasabi ko eh. Okay na yung first ilang minuto eh, ilang seconds. Tapos biglang, bali sila maging bakla. Bakit? Hindi ba mas maraming bakla? O di mas maraming babae para sa atin? Ito lang, anong pakialam natin sa gusto ng mga bading? Diba? Kung hindi ka bading, wala naman tayong pakialam dun. Mas maraming para sa atin, diba? Kung bading ka, magiging big deal kasi mas marami kang kalaban sa iba pa mga bading na gusto mong maging jowa siguro. Pero, diba sabi ko eh, pag nagtatastukan din kami sa mga MOBA o sa mga competitive games, meron talagang may isang sasabihin ka na parang tinatashtalk mo siya na tayo na bobo, tanga, inutil, ba't pinanganak ka pa? Tapos pero siya lalagpas eh. Pero siya sasabihin na patay mong nanay o sobrang taba ng tatay mo, may ulcer sa utak na ganyan. May lalagpas eh. Ito yun eh. Ito yung sinasabi ko eh. Tinanggap ko yun bilang lalaki na may mga bakla sa paligid. Yan ang preference nila sa buhay. Hindi ko sila inaano. That's okay, whatever. Tanggap ko kayo. Wait lang. Bakit mo sinabi na mali yung preference nila sa buhay? Tapos sasabihin mo kayo na okay lang sa... Ano ba talaga? Dalawang magkaibang sagot to eh. Sa multiple choice, A and B ang sinagot mo eh. All of the above yung sinabi mo eh. Pero yes and no yung nasa choices eh. Tayong pag-aawayan sa bagay na yan. Ang hindi ko tanggap yung pagiging entitled ninyo. Oo nga, yun. Mag-stick ka lang doon. Okay na yun eh, na nasa entitled sila. Dapat silang i-put down a notch. Pero yun nga, kung mapupunta siya sa kanilang itsura, di ba, magiging childish na ating mga reply, magiging away bata na naman, laitan na naman ang muka, di ba, yung mga ganon. Hindi natin pinapalalim at pinapaganda yung conversation, di ba, na huwag kayong magtago sa inyong pagiging minority sa LGBTQ community para maging entitled kayo. So, I think yun lang yung maganda doon. Pero nagiging parang inuman trash talk na. Kung ano yung panlalaki ito sinasabi na sa kanila, na sa tingin ko ay sumusobra. Napagsalitaan kayo, tatawagin yung mga kabaklaan ninyo, yung kabaklaan universe ninyo. Oy! Isang kabaklaan. Ayusin natin mga terms natin para sa kanila. Tayo mga bakla. Pakusin natin to. One thing about straight people is we don't care. We don't give a fuck. Yun ang problema eh. The problem with us not giving a fuck is umaabuso yung mga entitled na bakla. Yeah, okay. Umaabuso. So parang sinasabi mo, hanggang saan yung threshold? Hanggang saan yung linya bago tayo pumitik at pagsabihan sila, gano'n? Yung mga entitled na bakla na dapat naman talaga matuto rin sila rumispeto ng preferences ng tao. Me being straight, respetuhin nyo. Na ang view ko sa mga entitled ay may titig kang pinanganak, hindi ka babae. Kung hindi mo kayang tanggapin yun, di sana hindi ka naging bakla. I think papunta siya sa trans. Yeah, yun nga, yun na mas makabago. Kasi alam mo yun, iba-iba naman talaga pa ng paniniwala ang tao. Pero ang pagkakaintindi ko at sa iba pang mga science-based na mga communities at websites at mga research na ang pagiging bading ay hindi isang choice. Ito ay innate sa kanila. Walang gene na parang sinasabi, pag meron ka nung type G is gay ka na o type L is lesbian ka na. May mga maliliit na factors throughout doon sa katawan ng tao na nagko-contribute doon. At dumagdag na din yung society, dadagdag na din doon yung environment mo. Straight-splaining ako. Alam ko sa ibang mga LGBTQ dyan, pasensya na, pero I'm doing my best dito, okay? Nagawa ko, makakaya ko. Hindi yun sakit, hindi yun mental illness. Ito ay parte ng pagkatao nila at walang masama doon. Pero nag-agree ako na wala namang pinipili pagiging entitled eh. Straight, bading, bobo, bisaya, tagalog, ilocano, kahit ano pa yan, ay entitled na dapat pagsabihan. Yung mga tao na nabubwisit sa akin, yung mga entitled fuckers, mga stupid gay ass Pinoy motherfuckers. Hindi na hindi nakakaintindi. Hindi lahat ng bakla kinagagalitan ko. Okay. Ang mga mga goodings lang. Gagalitan ko yung mga entitled na bakla. Masama kasi entitled na bobo pa eh. Feeling nila tama sila. Pinipilit nila yung gusto lang. Tama yung punta sa Dubai.
Yung si content Fukera. creator na nagpunta sa Dubai, Si pinapasok mo Fukera. sa Dubai, hindi. Kasi bawal ang bakla sa Dubai. Hindi nyo pwedeng ipilit. Wait lang, bawal ba ang talaga? agenda. Oo nga, illegal nga. Di ko alam yun. Okay, tapos iba yung itsura niya. Okay. Iba kasing kultura dun eh. I learned something from Doc. Nyo sa ibang bansa, sa Pilipinas lang kayo lumalagpas. Kung magsama-sama kaya lahat ng straight, kayo mga lalaki, magsama-sama kaya tayo. Pag kinuyog ang isa sa atin ng mga bakla, Yun yung mga ayaw mo marinig sa mga straight mom friends eh. Yung magsama-sama tayo sa isang kwarto guys, tara. Magsamparan tayo na ating mga steak. I bet gustong-gusto nila yun, nabigyan sila ng atensyon, di ba? But then again, yariin talaga natin sila. Talagang, tayo mga straight, talagang lahat ng comment nila, hate comments sa patungan din natin mga hate comments natin. Lahat ng kabusita natin, i-dump natin sa kanila. Sayang naman sa energy. Kung magtatrabaho ko, tapos maglalabas pa ako ng galit sa kapa. Sige, okay. Para malaman nila, you don't fuck around with straight people. We're straight for a reason. Well, gay people will not fuck around with straight people. Sigurado yun. Kasi hindi sila talo eh. Matapang kami, nasa tama kami. Huwag ka magmayabang. Iniintindi ka na nga, nagmamayabang ka pa. So sa intindihin nyo, hindi lahat ng bakla kinagagalitan ko. Okay. Ito rin siya pa pinapanood ko eh. Parang, titiyo, parang, tas ano? Parang halfway through, mag-iiba yung sasabihin niya. Parang bigla siyang liliko, biglang mag-hard right, hard N, hard N word. Bigyan natin to ng BBB dahil in-explain niya ulit ang sarili niya. So may nag-comment sikat yata itong tao. Shobilim. I don't know her. Sabi ng mga tao, sikat daw to. I check on her profile, nasa 8 million yata followers nito. So, Oh, who 8 million? cares? Sabi niya, may bago na naman silang binabash dahil about sa pag-enter sa ibang bansa, tapos denied entry, tapos pag may nag-taggy, na naman, dahil sa pangapananalita nila, tamang hugas na naman ng sarili, depressed na nga yung tao, pilit nyo pang hihilahin pa baba. Ba't ako ang pinopoint out mo? Ano kinalaman ko dyan? Wait, siya ano ba? kinalaman ko sa taong yan? Sa dami na nag-comment, sa dami na nag-viral, bakit ako ang pinopoint out ng taong to? Sino ba to? Wait lang. Ikaw ba talaga? Ay, oo nga, siya nga. Oo, siya nga yung nakalagay. Naisip mo ba, kulang ka sa check and balances. Dahil nga may influence ka, nasa 8 million ng followers mo. Dahil sa'yo, ako ang binabash ngayon. Paano ko ako kamay ka rin? Ano, okay lang? Okay lang, straight ka naman eh. Huwag yung bakla, kasi yung bakla mahina loob na talaga yun. Depressed na nga yung tao eh. Alam mo yung butit sinabi niya yun? Kasi dito ko rin naisip tong parang mongering ng ganitong klaseng content creator. Yung mga nag-rage bait, yung mga extreme na mga wording at commentary. Kasi yung kanyang ginagawa ni Doc ay ikaw nagsimula. Ganitong klase kasing commentary at entertainment videos, ganito ang mangyayari pag ganito mo siya sinimulan. Kasi ngayon, di ba, ikaw nagsabi na paano pag ako dahil nababash ako sa'yo. Walang katatapusan itong ikot na ito eh. Ng mga tao na ibabash to, itong mga tao supporters to, ibabash ngayon ito, and iikot lang siya at babalik doon sa nagsimula. At ano siya, endless cycle siya na walang magigain. Well, I think makakagain ka dito ng followers and comments and views. I'm sure ang laki na views na meron ka ngayon kumpara sa nakuha mo before na nagpo-post ka about sa physical therapy at mga commentaries mo. Pero ito yung nangyari pag extremes na talaga ang ating mga pinapost online. Kasi ito yung gusto ng FB. Ito yung gusto ng mga social media platforms eh. Yung mga tao nag-uusap at nagtatalo-talo sa comment section. Tumataas to sa algorithm. Pinupush sila lalo to. Kaya yung mga mapapansin mo, mas mabilis mag-viral, mas mabilis sumikat yung mga controversial content creators. Pero tulad na nakita na natin time and time again, yung mga sobrang controversial na content creators, sila din yung mabilis umangat at mabilis din bumagsak. Kasi malalaman din ng algorithm anong ginagawa mo. At malalaman din ng tao na, okay, ganito siya. Kaya siya ganito sumikat. So ito, at least nakita mo yung ginagawa mo. Ito mangyari pag ganitong klaseng content ang ginagawa mo. If you can take the hit, get out of the kitchen. Ito talaga ang mangyari pag ganitong klaseng content ang sinasabay mo. Pero makikita mo naman sa iyong analytics, kung titingnan mo, umakyat ka parang init ng ulo, diba? Tapos ang bilis lang yung pagka-viral. So okay lang kapag ako. Wala naman magsasabi, okay, kahit sino naman, kahit sino may mental health, kahit wala kang history ng mental health, mga ganitong klaseng depression at mga nag-a-analyze, di ko pwede sabihin totoo kasi ito kasi alam naman ng YouTube, ay ikalulungkot ko at kahit kailan hindi ko suportado na gawin. Dahil lahat ng buhay ay importante at dapat mabuhay ka pa para sa bukas. Naisip mo ba yun? Asan ang check and balances mo? Yan ang problema sa mga content creator, hindi nag-iisip eh. Maraming content creator, hindi lahat. Maraming content creator, hindi nag-iisip. Yan. Huwag mo lahatin palagi. Hindi lahat ng bading, hindi lahat ng Bisaya. Lagi natin kailangan ipasok yun. Lalo na ngayon, alam mo naman paano mag-splice ng mga video out of context. Saka madali ka din dun, Doc Rod. So, ano na rin to, parang way na rin to para, alam mo yun, tulungan ka na din. Nagsisimula ka parang mag-viral na naman eh. Baka, makaingat tayo. Kasi, alam mo yun, malaki naman ang internet para sa lahat ng content creator. Sayang naman kung, alam mo yun, madelete yung channel mo, madelete yung page mo. Diba? Sana gamitin na lang natin to para ikaw bubuti ng lahat. BBB to kasi at least alam niya na self-aware sa ginagawa niya. 1, 2, 3, triple biga, Bisaya, bakla,
bobo. Triple B, motherfuckers. Pero si tito mo na ano lang talagang free lang sabihin eh. May mga gano'n naman talaga, marinig mo naman yan na sa mga friends mo. Pero kasi pag sa online, iba na ibang layer na naman yan. Marinig ka na ibang mga tao, marinig ka na mga bata na alam mo yung first time matry magsabi ng edgy na salita o at gagamitin yun paulit-ulit. Baka di nila alam na ibang tao baka makasakit sila o baka ma-take out of context sila, mabash sila. Yung cycle niya hindi matatapos. SBAPN. Dokro, ito aking stupid Chas Pinoy Negro. Kumi! Tira mo! Pinoy N-word ko din to eh. May mga tatanong na, ano meaning na SBAP? Strawberry Aso Paululnega. Sunod. Guys, bring me sexing cosplayer. Asan? Okay, as you never grow old. Oh! Oh! Nagalit. Ano sabi? Nagalit ko. Link sa comments. Man, sukot. Sukot yun. Alam ko nagkaroon na naman to ng issue dahil nga, di ba, consent, cosplays, not consent. At dahil doon, nagkaroon na naman ng tingin sa mga cosplayers na pwede silang ganunin. Siyempre, kahit nagko-cosplay sila, hindi ibig sabihin nun, Gina agad sila sa kahit ano, okay? At yun nga, nabulag sila ng pera dahil ito sa Never Grow Old. Pero isip bata pa rin tayo. Kasi, pinost niya to eh. Pwede mo na alam may mga times talaga mangyari na yung mismong in-invite mo doon sa game mo ay walang social cue. Kasi babatak lang na isa to, hindi mo lang kinausap. Kasi meron siya mga post din dito na ginawa niya rin to, kinausap nila, alam mo, may respeto yung mga bata. Pwede po ba kayo maano sa contest nitong content creator na to? Tapos sa dulo, naghati sila doon sa 5,000 o 10,000 ba? Basta naghati sila. Ito, ginawa ng mga itong mga bugok na to, binatak lang agad. Siyempre, di ba, kahit sino naman, bakit mo kinawakan? Sino ka ba? Di ba, protection niya yun. You won't feel safe kung gano'n ang nangyari sa'yo. Sana, natin na mas safe pa na mga content tulad ng, ito, matagal mo na ito ginagawa eh. Tapos pinost mo pa na tuwan-tuwa ka pa. Di ba? Yung ating grind, maglabas ng content, dapat iniingatan din natin kasi pwede ka madula sa ganito at wala pa siyang update tungkol dito eh. Pero yeah, sukot, punyeta tawag na lalaki pre, Precious Hearts Romance. Ayun, sa wakas, meron na rin tayo. Sulot, kung hindi ka naman BB ka lang dyan, BB girl ka ta, diba? Pag tropa ka, kahit magsama-sama tayo sa kwarto, o bahala. Unod, sulot. May ampa. Makakagyan sa kaningon mo. Ano pakit ko? Pang inan mo. Ay naku na bala. Shut your bitches! Pinoyes! Let's go! Ano? Maboy! Okay, sulot. Meron yan talagang pass. Bombo lahat. Bombo. Ano ba? At alam mo laging study na attention at handa ito mag-a-apply na to. Yung mga nagda-ride ngayon sa mga trends at issues, yan dapat ipakita yan. Resume, job application, yung mga jump scare. Scary Bitch Pinoy Application. Sulot! Hi guys! Shoutout nga pala kay Ate Heaven Peralejo! Shoutout sa'yo! Gusto ko pagkatao mo! Gusto kita niya! Para sa si Willie. Galing. Gusto ko galawan mo, bunso. Maybe in another life, diba? Baka pa nag-reincarnate ka, nagsabay na inyong edad. Sunod, sulot. Joke ka sa maling friend group. May gang ka dati. Wala akong gang. Akala ko, gang kaibigan lang. Ayun yung sorry, nakalimutan ko yung pangalan ng vocalista kanina si Chris Cornell. Parang yung versatility na. Sakit. Grabe ka, Christian PH. Sukot ng hayop. Kapag nalagay may humor mo sa ibang GC, ganyan din ang feeling. That one friend. Kapag may sumasaling babae, biglang lumalalim yung boses. Like, pre, hindi naman talaga ganyan boses mo eh. Pre, may invite ka ba? Larong-laro na. Teka lang, pre, ito na. Hi, Steph. Hello po, tara na. Teka lang, ano pre, tara na. Tayo naging Transformer. Optimus Pride month. Pang papogi points. Pag mas malalim ang boses mo, mas bababa ang panty niyan. Sakit pa mabay ng boses. Likas na ganito lang tayo kalalim boss ko. Kaya sabi na parang mas naisal ako magsalita eh. Wala akong magagawa doon eh. Pero yung pinipilit mo. Mayroon talaga ohaw na eh, man, for the house. Sulot! Dahil pasaka ako ba? Ano to? Tawag sa tae na hindi mo inaasahan. Ano? Unpredictable.
Lagi may isang friend na ano yung ma-appear sa'yo eh. No? Pag tumawa kailangan may palo o may appear. Yung isa mukhang di naman natawa. Makiulit na lang para sa kanya. Sulat, dahil at least may napatawa ka. Importante may napapasaya ka. Kasi may basketball tayo bukas par. Ulalim. Ay, ganyan kalalim yung mga pag may babae sa sa voice call. Okay? Oo, sige lang pre. Tapos suntukan na din tayo. Stupid bitch ass Pinoy. Sukot, gipa-explain ka sa imong solusyon. I follow what you want. I try my best to always 6, 7. I tell to you what the problem will be Tama. not in Sulot. this. Oo. Nasagot na kita. Oh! Ulit. Tayo na. Hindi mo kita nililigaw. Ay, sabi mo nililigaw. Bumaliktad. Di pala 6'7", 7'6". Nanahimik ka lang, meron ka na agad responsibilidad ng panliligaw. What? So, doon tatapos natin sa tusokot ngayon. Pagod ako doon. Dami na pala nangyari sa ating pinakamamahalap na bansa. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Share sa mga stupid bitch ass Pinoy. N-words nyo. Paolo Nega na mamahalam.